Good morning mga kabarag. Ipakilala ko muna ito. Ito si Kiril at ito naman si Rick. Galing sila sa Rojas City, Capiz. Pumunta rito sa Ocampo, Camarines Sur. Dumaan sila ng Cebu, Leyte at Samar, Matnog, Sorsogon hanggang dito para magkasama-sama kami papuntang Clark, Pampanga. Grabe ano. Ang layo na ng kanilang binahe. Nagmotorsiklo galing Rojas City, Capiz papunta dito sa amin. Maraming salamat Kiril at Rick sa pagdalaw nyo sa aming lugarin. At salamat sa pagsundo sa akin dito para sa pagpunta natin sa Pampanga. Yan, napakalaki ng sakrifisyong ginawa nila pero enjoy. Sa mga riders, bali wala ito. In fact, the further the ride, the better. Kaya baliwala ito sa kanila. So kaya maraming salamat sa inyong dalawa sa pagpunta sa amin dito. Ngayon mga kabarag at sama-sama kami pupuntang Clark, Pampanga. Kaya samahan nyo kami. Time checked. It's 5:37 ng umaga at napakabilis ni Haring Araw. Kani-kanina lang napakadilim pa. Ngayon ay maliwanag na. Nung pinakilala ko nga si Kiril at si Rick dito sa hindi pa masyado makita ang kanilang mukha. Napakadilim pa. Pero ngayon maliwanag na. Napakabilis ng oras talaga. Napakalamig ng simoy ng hangin. Ito ang pinakapaborito ko pagka umaga na magmumotor ka na kahit makapal ang jacket natin ay walang problema dahil sa lamig ng simoy ng hangin. Kaya lang para may nakikita akong makapal at madilim na ulap sa malayong unahan natin. Ay sana naman Lord, huwag kaming aabutan ng ulan. Alam nyo naman, sa mga riders, motorista, very inconvenient na aabutan ng ulan. Anyway, may mga dala naman kaming raincoat dito, kaya walang problema. Pero syempre, mas maganda kung walang ulan. Anyway, so kayan mga kabarag, samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Malayo pa ang aming pupuntahan. Pero mas malayo na yung pinanggalingan ng dalawa kong kasama. Talagang appreciated ko ang pagpunta nyo dito, Kirils at Rick. Sabagay sa ating mga riders, mas malayo, mas maganda. So kaya baliwala yun sa kanilang dalawa. Ayan, itong dalawang ito, lagi nga itong sumasali sa mga Philippine Loop at mga endurance challenge. Kaya sanay na sanay magmotor ito. Kaya yun din ang hinahanap naming mga riders, yung mga malalayo, talagang adventure. Ako nga ngayon excited at matagal na rin tayong hindi nakapag-ride sa malayong lugar at ngayon papunta tayong Pampanga. According to Google, ang Pampanga ay mayroong 506 kilometers from Old Moriones, Ocampo, Camarines Sur. At ito ay lalakbayin natin ng 12 hours. Pero yan kung dire-diretso, hindi namin gagawin yun. Siyempre magpapahinga kami kung saan kami abutin ng pagod. Mag-i-snacks, kakain, ayun. Although ang target natin ay marating natin ang Pampanga hanggang mamayang gabi. Pero kung aabutin kami ng dilim sa daan na pagod na kami, siyempre doon kami maghahanap ng matutulugan. So, hindi naman kami nagmamadali, kaya dahan-dahan lang, kaya samahan nyo kami. At ito nga, andito pa lang tayo sa pangatlong barangay galing sa Moriones. Naku, ang layo-layo pa. Dito na kami sa barangay Pinit. Saan ko ba narinig yung Pinit Ay, oo, doon sa isang vlog natin sa Pinit, may nag-comment doon. Salamat sa comment na pinit, malanit. Sabi doon, pag may pinit, malanit. Okay. Alin ang pipinitin na malanit? Kaya wag pipinitin para hindi malanit. So, shout out dito sa mga taga-Pinit, Ocampo, Camarines Sur. Makikidaan lang po. Yan, siguro diyan kinuha ang pangalan ng barangay na ito. Siguro may pininit dito noong panahon. Kaya napangalan ito ng Pinit. Pinit Malanit. At ayan nga mga kabarag, at napakabilis ng oras. Maliwanag na. Akala ko kagabi pagdaan namin ng Naga, madilim pa. Pero ito, tingnan mo, na-late kami ng paggising. Kaya medyo na tinanghali tayo.
At dahil ang ating mga kasamahan ay galing pa sa malayong lugarin, kailangan nila ang mag-top up ng gas. At yan ang una nating stopover. So, sa magta-top up ng gas, saan kaya kami magta-top up ng gas? Siguro dyan na lang sa Bicol Petroleum, dyan sa Ocampo. So, andito na tayo sa Barangay Hibago. So, malapit na tayo sa bayan ng Ocampo. Sarap talaga pag ganito. Walang traffic, walang ulan, at malamig ang simoy ng hangin. Sarap magmotor. Kung ganito lang ang traffic hanggang Pampanga, nako, siguro sandali lang ang Pampanga. Or kung hindi naman, kung mayroon sanang expressway dito sa Bicol, at least galing Bicol hanggang Maynila, dahil doon lahat expressway na, ay napakadali lang ng biyahe sana. Anyway, malapit na tayo sa gas station at magkakarga muna tayo ng gas bago tayo tuluyang maglakbay. Ayan, at andito na nga tayo sa Bicol Petroleum dito sa Ocampo, Camarines Sur. Yan si Kiril at ito naman ay si Rick. Ako naman ay mamaya pa magkakarga ng gas dahil full tank pa tayo. Siguro sa Sipukot na lang at least bago pumasok tayo ng Andaya Highway ay full tank ang ating tangke. Time check. It's 5:58 ng umaga. March 20, 2025. At napakalayo pa ng ating lalakbayin, mumuturin. Buti na lang at maganda yung tulog natin kagabi. Kaya nakapagpahinga ng mabuti para preparasyon para sa ngayong araw na pagmumotor. Siguro ang sunod na stopover natin ay doon na sa Tagkawayan. Sa Tagkawayan mayroong McDonald doon. Siguro baka doon ang sunod na stopover natin. Ayun nga at tapos na tayong maggas. Sisimulan naman tayo sa ating paglalakbay. Andito na tayo sa sentro ng bayan ng Ocampo. Shout out kay Father Bernie at kay Father Eric. Makikidaan lang po. Andito kami sa inyong parokya. Kung pwede nga lang sana, makikialmusal na rin. Joke lang. Diretso lang kami at malayo pa ang aming lalakbayin. At syempre, nag-almusal na tayo kanina. Bago kami umalis, nag-almusal kami ng ano ba yung kinain namin? Bicol Express at gulay na mayroong kinunot at mayroong ano ba yun? Kinain namin kanina. Yung pinangat. Ayan. Tinake out namin kagabi. Sabi nila gusto nilang matikman yung tunay na Bicol Express. Kaya busog pa kami ngayon. Busog pa. Siguro mamaya stopover namin. Kakain na naman uli kami. Yun naman talagang ginagawa ng mga nagmumotorsiklo para abutin man ng alanganing oras, alanganing lugar ay okay lang kasi busog. Andito na kami sa Pili. Dito sa Anayan, Pili, Camarines Sur. Ayan, dyan ko sila sinundo nung isang gabi. Dito kami nag-eyeball nung galing sila sa Samar. Dito sa gilid na ito. Dito kami nagkita-kita. At pagkatapos dito ay pupunta sana kami ng Naga. Kaya lang hating gabi na. Kaya kumain na lang kami sa Big's Pili. Buti na lang 24/7 ang Big's Pili at mayroon tayong mapupuntahang kainan kahit na anong oras. At syempre, hindi pwedeng walang picture taking. Yan ang picture namin nung gabi na dumating sila dito sa Pili, dito sa Camarines Sur. Kaya kailangang may souvenir. At narito rin lang naman sila sa Bicol. Gusto nilang matikman ang pinaka-bonggang pinagmamalaki ng Bicol. Alam mo na mga Bicolano, mga Uragon. Mahilig sa mga maaanghang. Kaya sabi nila, gusto rin nilang matikman ang sili ice cream, ang ice cream na maanghang. Kung hindi nga naman nila matitikman ang ice cream na maanghang. Ayan, gusto mo ba? Yan ang konting mga entertainment natin dito sa Bicol. Sinasamantala natin habang narito sila sa Bicol. Sayang nga at napakalimitado ng oras nila. Marami sana tayong pwedeng puntahan dito sa Bicol.
Kaya lang siyempre, ang pinakasadya natin ay pumunta doon sa International General Eyeball ng mga amateurista sa Clark, Pampanga. At ito nga, nandito tayo sa Diversion Road, Pili, San Fernando Road. Ito, kung galing ka sa Pili, papuntang Maynila, ito na ang pinakamalapit na kalsada at saka walang traffic dito. Ayan, at andito na nga tayo sa bayan ng Minalabak. Ito ang mga bayan na hindi gaano napupuntahan ng mga tao, kahit na yung mga taga dito sa Camarines Sur, dahil ito ay hindi dinadaanan ng mga bases na biyaheng Maynila. So kailangan talagang kung gusto mo itong mapuntahan, talagang sasadyain mo. Pero ngayong mayroon ng diversion galing Pili, papuntang San Fernando, marami na rin nakadaan dito sa kalsadang ito, dito sa Minalabak. At ito nga, ang Minalabak, Camarines Sur. Isa sa mga pangunahing problema ng mga tao dito sa Minalabak ay ang baha. Kung makikita nyo, kapansin-pansin ang napakalaking ilog sa bandang kanan natin. Yan, tinang nyo mga kabarag, ayan. At dahil dyan, pag lumalakas ang ulan o bumabagyo ay napakadaling umapaw ang tubig. At lahat ng mga lugarin dito sa mga karatig puok ay apektado na rin ng baha. Kaya sa ngayon ay nararamdaman na natin ang ganti ng kalikasan. Ito ang bunga ng hindi natin pag-alaga sa ating kalikasan, ang pagpuputol ng mga kahoy, ang pagtapon ng mga basura kung kahit saan. Ayan, ito na ang ganti, nararamdaman natin. Kaya siguro kailangan natin ang collective effort para magtanim ng maraming kahoy. Ibalik natin ang kagandahan ng kalikasan, ang pagtapon ng mga basura sa tamang lugar upang ito ang pinakamagandang pamana natin sa susunod na henerasyon at upang hindi na nila maranasan ang ating naranasan, lalong-lalo na ang pagbabaha, ang pollution, ang lahat ng mga kalamidad. Kung matatandaan natin nung panahon pag nagbabagyo, parang natatakot na tayo ng signal number 3. Pero ngayon hindi 3, 4, signal number 5. Talagang sobra-sobra na ang nararanasan natin na kalamidad. At saka iyon, ang ganti sa atin ng kalikasan. Siguro kung inaalagaan natin ang kalikasan, ay aalagaan din niya tayo. Kaya hindi pa naman huli ang lahat. Let's move on. Magtanim tayo. Alagaan natin ang ating bayan. Alagaan natin ang ating kapaligiran. Ang mga ilog, ang karagatan, ang himpapawid, ang kabundukan. Nako, nasa atin ang kinabukasan ng ating bayan. Anyway mga kabarag, ba't napunta doon ang ating usapan? Andito na tayo, malapit na tayo sa Asian Highway 26. Babalik na tayo sa Maharlika Highway. Ayan. Dito ay liliko tayo pakaliwa, ito ang papuntang Maynila. So tingin, left and right, clear, proceed. Ayan. Sa wakas, nakalabas na tayo sa Maharlika Highway. Ayan mga kabarag, at andito na tayo sa Tabugon, Santa Elena, Camarines Norte. At malapit na tayo sa boundary ng Camarines Norte at Quezon. At ito na nga, itong medyatalyeng ito na, ayan. Palabas na tayo ng Bicol Region. At pakalampas dito, ayan, officially, andito na tayo sa Quezon. At mabuti na lang at kumain kami kanina sa McDonald Tagkawayan. Kaya nakapagpahinga ng kaunti. At ito, mga picture natin. Ayan, McDonald Tagkawayan. Siyempre, hindi pwedeng walang picture. Pero nakalimutan kong mag-cover ng video. Kaya ito lang ang maipapakita natin. Anyway, andito pa rin tayo sa Zigzag Road sa probinsya ng Quezon. Actually, ang Zigzag Road na ito ay ang natitira sa almost 100 kilometers zigzag road from the province of Camarines Norte. At kung mapapansin nyo, nako, napakapangit ng kalsada. Delikado ito sa mga motorista, lalong-lalo na yung mga malait na motorsiklo. Nako, ingat lang sa kalsadang ganitong klase. Kung gaano kaganda ang kalsada sa north,
gaano naman kapangit ang kalsada papunta sa south. At andito nga tayo, ayan, makikita nyo ang mga butas-butas na kalsada na kung hindi ka mag-iingat, sigurado kang simpleng. Kaya konting ingat lang tayo dito, mga kasama, mga kamotor, at para maiwasan natin ang aksidente. Lalong-lalo na dito kung mapapansin nyo, talagang zigzag road ang kalsadang ito. Ayan, makita mo ang pangit na kalsada. So sana naman dumating ang panahon na magkaroon na rin ng expressway dito. Pangarap lang ba? O baka maging katotohanan na? Sana naman. Wish ko lang magkaroon ng expressway galing Maynila hanggang Matnog, Sorsogon. Ayan nga, at andito na tayo mga kabarag sa Lopez, Quezon. At ang nakikita nyo mga dambuhalang poste ay ang ginagawang skyway dito sa Lopez. At sana mayari na rin itong skyway ito upang makapagpatakbo tayo ng motorsiklo sa itaas nito. Ano kayang taon itong mayayari? Anyway, hintay na lang. At syempre understandable na ang kalsadang ito ay under construction, kaya dito sa baba ay sira-sira na rin ang kalsada. At least there is hope na something better in the future in this place. So kaya para mapabilis ng kaunti ang ating biyahe ay dadaan tayo sa bypass road ng Lopez, Quezon. At sa bandang una-unahan dito ay liliko tayo sa kaliwa at ito ang papasok sa bypass road ng Lopez. At ito na nga, andito na nga tayo. Let's go! Let's go! Ayan nga mga kabarag, at nakapag-lunch na tayo dito sa Litas. At medyo natagalan tayo ng kaunti gawa ng malakas yung ulan. Talagang hinintay namin na tumila muna yung ulan bago kami umalis. At ngayon ay ready na naman kami para sa pagpatuloy ng ating paglalakbay. Ayan nga, at wala ng ulan at saka busog na. At ang susunod na bayan dito ay Plaridel, sunod ang Atimunan, at sa Atimunan doon tayo aakyat sa Imi, sa Zigzag Road, at saka pagbaba, Pagbilao. So siguro next stopover namin sa gas station ng Pagbilao. So ayan mga kabarag, at ready na. After more than an hour na paghihintay ng ulan, balik kalsada tayo. Kaya ayan, alis na naman tayo.
Ayan mga kamarag, at andito na nga tayo. Liliko na tayo dito sa kaliwa. Yan, ito ang papunta sa Sigsag Road ng Quezon. Siyempre dito tayo dadaan dahil aside from scenic view dito ay marami tayong matitipid. Una, if my memory serves me right, ang distansya dito sa taas ay only 6 kilometers compared doon sa kabila, yun ay may layo ng 10 kilometers. So dito ay makakatipid tayo ng 4 kilometers, and because of that, malayo-layo rin ang 4 kilometers, no? Makakatipid din sa gas. At pangatlo, dahil makakatipid sa gas, makakatipid din sa oras. So kaya mas marami ang dumadaan dito. At isa pa, dahil ito ay zigzag road para sa mga riders na tulad ko, mas challenging ang dumaan dito. Kaya dito kami dumaan. So ayan mga kamarag, at makikita nyo ang kagandahan ng kalsadang ito. Sa mga hindi pa napupunta dito, ito po ang tinatawag na Sigsag Road ng Quezon. Isa pang pangalan ng kalsadang ito ay tinatawag rin ng mga taga rito na IMI. Kasi sinasabi nila dahil ito ay Sigsag Road, ang kalsada daw na ito ay hugis letter M. Kaya tinatawag itong IMI. Isa pa palang advantage kung dito ka dadaan dahil ang mga malalaking sasakyan, mga bus, trucks, and heavy equipments ay pinagbabawal na dito. Kaya hindi gaanong matraffic dito. Sa mga drivers na natatakot magmaneho sa mga ganitong kalsada, doon sila dumadaan sa ibaba, sa diversion road. Kaya sayang, hindi nila ma-experiensya ang kagandahan ng pagmamaneho dito. Kaya kung hindi nyo pa nadaanan ng kalsadang ito na po yon. At approaching na nga tayo sa unang zigzag. Tingnan nyo to, ayan. Pataas na tayo. Ang unang pataas na masyadong baluktot yung kalsada. At galing dito, paakyat ng paakyat. Kaya lang, kunting problema dito yung kalsada ay, ayan, may mga butas-butas. Kaya delikado rin ito sa mga maliliit na motorsiklo at kailangan lang ang pag-iingat. Galing dito, kung gusto mong magpahinga ng kaunti, meron din diyang mapagpapahingahan. At pwede kang mag-snacks kung gusto mo. O kung hindi naman, pumunta sa restroom. Kaya convenient din talagang dumaan dito sa kalsadang ito. Ayan, ito dito sa bandang kanan natin, yan, pwede kang pumasok dyan at makapag-relax ng kaunti. Lalong-lalo na kung inaantok ka na o pagod ka na sa pagmamaneho. Dito na tayo sa pinakamataas na parte ng Sigsag Road. At galing dito ay unti-unti na tayong bababa at papunta na tayo doon sa pinaka-exciting na parte ng Sigsag Road.
At ito nga mga kabarag, at nandito na tayo sa pababa ng Zigzag Road. Sinasabi ko kanina na ito ang pinaka-exciting na parte ng kalsadang ito. At kung mapapansin nyo ay may mga nakikita tayong mga traffic helpers upang lalong maging smooth ang pagdaan ng mga motorista dito sa kalsadang ito. Ito na, ayan, tingnan nyo sa bandang kanan natin. Ayan ang napakagandang scenic view dito. At para sa mga riders, ito ang pinakahihintay na daanan ng motorsiklo. Hindi lang mga riders, pati na yung mga ordinary four wheels na pumupunta dito, dumaraan dito. Ito ang pinakahihintay nilang daanan. Kaya nga ang ibang pasahero kung natutulog pagdating dito ginigising, uy, gising na, andito na tayo, ganda dito, ayan, tingnan nyo. At yung iba naman ay tumitigil upang mag-picture taking. So ito na nga ang Quezon Zigzag Road or IMI. O, tingnan nyo yan, ang ganda naman talaga. Talagang sulit naman ang pagpunta rito. Pero kunting ingat lang sa mga drivers kasi mahirap na yung kasalubong at yung mga sumusunod sa atin. Naku, mahirap na, baka mabundol tayo sa likod. Kaya kunting ingat lang mga kapwa ko motorista, mga kapwa ko riders. Ayan, at ito na nga ang huling liko bago tayo tuluyang makalampas sa zigzag. At dito ay tuloy-tuloy ang pagpababa natin hanggang sa tuloy nga tayong makalampas dito sa Zigzag Road ng Quezon. Pero kunting paalala pa rin doon sa mga drivers na lalong-lalo na mga four wheels at lalong-lalo na yung mga baguhan na lagi nating i-check yung brake natin. Kasi mayroon akong experience dito noon nung hindi pa ako gaanong sanay magmaneho sa ganitong klase ng kalsada ay nung malapit na ako sa baba, sa last curve na lang, sabi nung mga lalaki na nagtatrabaho sa kalsada, "Sir, yung brake mo or yung gulong mo, umaapoy na." Sabi ko, "Ha? Umaapoy?" Kaya pala mahina ng brake ko, nag-overheat yung brake. Kaya dali-dali akong nag-park sa gilid. Mabuti na lang kinaya pa at doon pinalamig ko yung brake. Sasabuyan ko sana ng tubig, sabi ng isang lalaki, "Sir, wag po, baka po mabingkong yung disc brake mo, sayang naman." So kaya ayun, salamat sir, at hindi ko sinabuyan ng tubig kaya hinintay ko na lang lumamig yung brake at saka lang ako nagpatuloy ng pagmamaneho. Kaya based from experience, lalong-lalo na yung mga first timer sa mga ganitong klase ng kalsada, please kindly check your brake kasi delikado, buhay ang nakataya sa atin dito. Kaya ayan mga kabarag, at dahan-dahan kahit mabagal lang ang patakbo natin, ang importante ay makabalik tayo sa mga mahal natin sa buhay. Hinihintay nila tayo sa bahay, kaya magsumikap tayo makabalik ng ligtas at buhay. Ayan, at andito na nga tayo, palabas na tayo ng Zigzag Road. At yan sa bandang unahan ay mga maraming tindahan, nagtitinda ng buko at mga kakanin at mayroon ding mga souvenir. Ayan, pwede kang magtambay dito at mag-relax. Mayroon ding CR. At maraming mga tao, maraming mga biyahero na tumatambay dito bago sila umakyat o pagbaba nila galing sa taas. Ayan, nakikita natin left and right, lahat yan, mga tindahan. So mamili ka na lang. At yan mga kabarag, at nasaksihan natin, nakita natin ang kabuuan ng Zigzag Road. At ngayon nga ay papalabas na tayo sa main road. Ayan, officially, lampas na tayo sa Zigzag Road. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. Mine's so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today.
Ayan. Nakakatuwa yung mga bata. Kanina ko pa pinagmamasdan, kaway ng kaway. Yun pala nakakita ng camera sa helmet at nakita din na nagbablog tayo. Nakakatuwa talaga yung mga bata ito. Sumigaw pa sila nung mapalapit tayo. Lalapitan na natin. Magagalikan na natin to. Barag-barag TV! Barag-barag TV! Ayan. Hindi mapagod. Anyway, shout out sa inyo mga bata. At enjoy kayo. Siguro galing swimming. Oh, nakakatuwa. God bless you all. Ayan. Dito na tayo sa Pagbilao. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. Mine's so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Yeah, I'm unstoppable today. Ayan mga kabarag, at papasok na tayo sa bypass road ng Tiaong. Ayan, natatandaan ko nang dumaan kami dito ng aking mga pinsan, sina Alex. May kinainan kami rito ng napakasarap na bulalo. Wow, ang sarap talaga nun. Hindi ko na alam kung saan yun dito. At hindi ko nahahanapin kasi baka hindi na kayanin ng lusartan. Kasi pagka tinikman mo talaga, naku, napakasarap at napakalambot ng karne. But anyway, ayan, makidaan lang po. Yung mga bulalohan dito, makidaan na lang po kami. Pero yung mga mahihilig sa bulalo, hanapin niyo po dito. Andito lang po sila. At ayan mga kabarag, at last, andito na tayo sa South Luzon Expressway. Ay, salamat. Nakarating din tayo dito. Mapapabilis na ng kaunti ang biyahe natin. Nako, ang traffic kanina, tireble. Bumper to bumper. Ang init-init sa mga riders na gaya namin. Pero ngayon, andito na tayo sa South Luzon Expressway. At least malamig na ang simoy ng hangin at wala ng traffic. Ay, salamat. Ito ang pinakahihintay natin, ang makapagpatakbo ng motorsiklo dito sa expressway. Sarap magmotor, sarap magmotor. Sana all. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. Mine's so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Ayan mga kabarag, at kasalukuyang binabaybay pa natin ang SLEX South Luzon Expressway, at dahil medyo pagod na rin at gutom na, siguro panandali ang sasaglit muna kami dyan sa Shell, dyan sa malapit sa Carmona Exit, upang makapagpahinga muna ng kaunti. At yan nga mga kabarag, at inabot kami ng gabi. Kumain kami ng kaunti dito sa McDo sa Shell na malapit sa Carmona Exit. At dahil nakapag-re-energize tayo ng kaunti, kayang-kaya na naman nating makipagsapalaran sa natitira pang distansya mula dito hanggang Pampanga. Kaya mga kabarag, let's go! I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. Mine's so powerful.
At dahil sa bumper-to-bumper na traffic, akalain mo namang dito pa magkikita sa expressway ang magkakaibigang sina Kiril, Rick at ang mag-asawang si Jobert, si Noy at si Vanessa, si Van. Kaya hindi pwedeng hindi sumaglit sa Shakey's ng Marilao Expressway at kumain ng kaunti ulit. Ayan mga kabarag, at mula dito ay dire-diretso na tayo sa ating destinasyon sa Clark, Pampanga. Kaya, let's go! I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. Mine's so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Yeah, I'm unstoppable today. Ayan mga kabarag, at malapit na tayo. Iyan ang kagandahan ng mayroong GPS. Kahit hindi ka marunong sa lugar, sundan mo lang ang GPS, dadalhin ka na doon sa iyong destinasyon. At iyon ang ginagawa ko ngayon. Ay, hindi naman ako dito marunong, pero salamat sa GPS at tinuturo tayo kung saan tayo papunta. Ayan, at malapit na daw tayo. Under lonely moonlight there I stand. Her voice echoes like waves on sand. Pictures on the wall smile back in vain. Every whisper feels this hollow pain. Empty chairs at our favorite cafe. Her laughter used to light my gray. Streets we walked hold my heavy heart, counting every minute since we've been apart. Oh, where did you go, my love, my life? Can't find the road that leads to my wife. Stars fall silent, they know my plight, searching every shadow in the night. Ayan mga kabarag, at malapit na daw tayo according to my GPS. At papasok na tayo dito sa, may tunnel pala dito. Ayan, ang ganda. Ang ganda naman dito. Ayan, tapos na. Yan, malapit na. Time check. It's 11:46 na ng hating gabi. At inabot tayo ng 18 hours from Bicol to Royce Hotel Casino, Mabalacat, Pampanga. Yan ang venue ng gaganaping International Grand Eyeball ng mga amateurista. Kaya nakakatuwa na nandito na tayo. Hay, salamat. 18 hours, 506 kilometers at nandito na tayo. Parang nakakatanggal pagod na sa pagkahaba-haba ng pagbiyahe. Ngayon ay nandito na tayo. At maraming salamat at wala namang nangyaring mga untoward incident sa ating biyahe. Ayan mga kabarag, ito na ang ating destinasyon. Andito na tayo sa Royce Hotel and Casino dito sa Mabalacat, Pampanga. Ang ganda dito na lang tayo at puputulin na natin ang ating vlog dito. At maraming salamat po sa inyo.